Sa Barrio San Roque, na napapalibutan ng masukal na gubat at tagong ilog, tahimik ang gabi, maliban sa aso ni Mang Dante na paulit-ulit ang tahol sa harap ng kanilang kubo. "Huwag kang maingay, si Apo Zoldy baka magising," sabi ni Mang Dante habang kinarga ang 5 taong gulang na apo. Pero ang bata, si Igo, ay gising na. At hindi lang dahil sa tahol ng aso. "Ampo, may babae sa bintana," bulong ni Igo, nanginginig at namumutla. Napatingin si Mang Dante. Wala siyang nakita, ngunit may malamig na hangin na pumasok kahit sarado ang lahat ng bintana. Alam niya ang amoy. Hindi hangin iyon, amoy bulok na laman. "Aswang," bulong niya sa sarili. Si Igo ay hindi ordinaryong bata. Anak siya ni Ligaya, ang babaeng minahal ng isang nilalang mula sa kadiliman, isang aswang na tinatawag sa kanilang lugar bilang itim na ina. Namatay si Ligaya sa panganganak, at sa takot ng mga tao sa baryo, halos ipagtabuyan si Igo. Pero si Mang Dante, isang dating sundalo at albularyo, ang nagtaguyod sa bata. Alam niyang may laman ang dugo ng kanyang apo, dugong aswang, ngunit may puso ng tao. At ngayong gabi, babawiin ng itim na ina ang kanyang anak. Karga-karga si Igo, tumakbo si Mang Dante patungo sa gubat. Sa bulsa niya, may dalang itim na asin, buntot pagi, at sinaunang dasal. Sa baywang niya, may kutsilyong gawa sa pilak. Sa likod nila, may humahabol, mga nilalang na hugis tao pero nakaluhod kung lumakad, at may mga matang pula na parang sinindihang baga. "Dan, akin ang anak ko," boses na parang putok ng tuyong kahoy sa apoy. Naroon ang itim na ina, matangkad, payat, at may pakpak na parang paniki. Nilapag ni Mang Dante si Igo sa ilalim ng punong balete. "Huwag kang aalis, apo. Isara mo ang tenga mo. Huwag mong titingnan kung ano man ang maririnig mo." Tapos ay hinarap niya ang mga nilalang. Lumabas si Mang Dante mula sa anino ng punong balete, hinugot ang kutsilyong pilak, at binigkas ang dasal ng kanyang ninuno. "Sa ngalan ng liwanag, sa liwanag ng dugo, umalis kayo sa daan ng tao." Sumugod ang mga anino. Isa-isa silang bumagsak sa pilak, sa asin, sa dasal. Pero kahit isa man, hindi niya maabot ang itim na ina. "Mahina ka na, Dante. Matanda ka na. Sa anak mo ang taglay kong lakas." Bawat tintig ng puso niya ay hila ng dilim. Ngunit tumayo si Igo. "Hindi po ako sa inyo," sabi niya. Sa kanyang mga palad, nagningning ang mga guhit, parang sinaunang sulat, tila naglalagablab. Ang dugo ng tao at aswang ay nagtagpo. Sa loob ni Igo, may apoy na hindi kayang lumunin ng dilim. Tumayo si Igo sa harap ng kanyang lolo at ng nilalang. "Ako ang magtatapos sa gabi." Hinawakan niya ang kamay ng kanyang lolo. Naglaho ang mga anino. Napunit ang pakpak ng itim na ina. Sa sigaw niya, nayanig ang gubat. Ngunit dumaan ang ulap sa buwan, at sa liwanag nito, natunaw ang nilalang, isang huling hiyaw, isang huling pagluha. "Anak, sana'y pinili mong ako," bulong ng halimaw bago ito naging abo. Bumalik sa baryo si Mang Dante at si Igo. Maraming taon ang lumipas, at si Igo ay lumaking tagapagtanggol ng San Roque. Tuwing may nawawalang bata o may kakaibang tunog sa gabi, siya ang tinatawag. Pero sa gabi ng kabilugan ng buwan, sa likod ng kanyang bahay, laging may isang aninong nakatanaw. At sa hangin, may bulong. "Akin ka pa rin, anak."